Felipe, ako ang daan, katotohanan at buhay, amay sa akin matatanaw. Hallelujah. Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Tomas, Ako ang daan ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita. Sinabi sa kaniya ni Felipe, Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang ama at masisiyahan na kami. Sumagot si Jesus, Matagal na ninyo akong kasama, Felipe. Di hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y suma sa Ama at ang Ama'y suma sa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinasabi sa ganang aking sarili. Ang ama na sumasa akin ang gumaganap ng kaniyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin. Ako'y ama at ang Ama'y sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito, sapagkat pupunta na ako sa Ama. At anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang tanghali po sa lahat, magandang hapon sa lahat. Atin pong purihin at dakilain ang ating pong na Nazareno. Tayo po ay nagdiriwang ng kapistahan ng dalawang apostol, si San Felipe at si Santiago. Dalawang apostol na hanggang kamatayan ay sumunod kay Jesus. At ang kanilang karanasan ng kasama nila si Jesus ay karanasan ng pananampalataya at karanasan ng pagtitiwala sa tunay na Diyos. Na ang Diyos, si Jesus, bilang larawan ng Ama, ang nagpapakita ng katotohanan ang Diyos ay kasama natin. Mayroon po akong isang kaibigang koreanong pari. Siya ay sumama sa pagmimisa, sa aking pagmimisa. Sabi ko sa kaniya, Pwede ba na ikaw na ang magbigay ng homily? Sabi niya, sige po. Very limited lang yung kaniyang kaalaman sa Tagalog. Ang akala ko ay siya ay magbibigay ng homily sa Tagalog o sa Ingles. Limited sa Tagalog, pero okay naman sa Ingles. Pero humingi siya ng dispensa sa mga nagsisimba at humingi ng permiso. Ang tanong niya sa mga nagsisimba, pwede po bang ito po ang sasabihin ko sa inyo? At pagkatapos kong sabihin, uupo na po ako. So umoo naman yung mga tao dahil alam nilang ang Koreano ay limitado nga sa kanilang lengguwahe. So pagkatapos niyang sabihin iyon, sinabi niya sa mga tao, Mahal ko kayo. Tsaka siya umupo. Kaya nagulat ang mga tao dahil ang kaniyang homily ay isang salita. Mahal ko kayo. Sa atin pong buhay paglalakbay bilang Kristiyano, hindi na natin kailangan ng maraming salita. Tama na ang salita ni Jesus na ating magiging gabay at magiging sandigan sa ating paglalakbay kung papaanong tayo ay kakapit kay Jesus at magmamahal, mauunawaan natin na ang paglalakbay bilang kristyano sa ngala ni Jesus ay nagkakaroon ng kabuluhan. Kaya't sa Ebanghelyo, maliwanag na binibigyan tayo ni Jesus ng isang pagkakataong sumunod at magtingin sa tunay niyang kapangyarihan. Kaya kaniyang sinabi, Ano mang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. In the mighty name of Jesus, everything will be possible sa makapangyarihang pangalan ng ating poong Jesus na sareno, ang lahat ng ating hihilingin na nakaugat sa pag-ibig at pananampalataya ay magkakaroon ng katuparan. Pero iyon ay mayroong isang kondisyon kung gaano natin kakilala si Jesus. Katulad ng sinabi niya kay Felipe, Di yata't matagal niyo na akong kasama Felipe, bakit hindi mo pa rin nakikilala ang Ama? Sapagkat ang Ama at ako ay iisa. Nagkakaroon lamang ng katuparan at katuturan ang ating pananampalataya at pagkilala sa Diyos kung tayo mismo ay sumusunod at nananalig sa kaniyang mga salita. Ang salita ni Jesus, ang salita ng Diyos, ang siyang ugat at ang siyang buhay ng pananampalatayang meron tayo. Huwag po nating sasayangin lahat ng ating gagawin at hihilingin ay kailangang nakaugat sa kaniyang makapangyarihang pangalan. Dahil walang ibinigay na pangalang pinakadakila kung hindi ang pangalan ni Jesus at ang lahat ay luluhod kahit na ang kalaliman at kataasan ng kalangitan at kalaliman ng lupa ay luluhod sa kaniyang makapangyarihang pangalan. Ang pagdideklara ni Jesus na ang Ama at ang Siya ay isa ay sangkala ng tunay na pananampalatayang ibinibigay sa ating lahat. Wala nang pagdududa, wala nang second thought that only in the name of Jesus mightier than ever. Ang lahat ay pwedeng mabago at ang lahat ay pwedeng magkaroon ng katuparan. Lalapit tayo sa Diyos. Lalapit tayo kay Jesus sa kaniyang makapangyarihang pangalan upang hindi masayang ang oras at araw ng ating pagiging deboto sapagkat ang pagiging deboto sa pangalan ni Jesus ay araw-araw lumalalim at nauunawaan kung bakit siya nagtitis ng init ng alas tres ng hapon. Bakit siya nagtitis magbiyahe ng mainit sa jeep? Bakit siya magtitis tumayo ng isang oras o dalawang oras para lamang makapasok sa kaniyang dambana. Ang lahat ng panglabas ng ito ay tumutulong lamang upang tayo'y mapalago sa ating pananampalataya. Hayaan nating ang pananampalatayang ito ay pumasok sa kaibuturan ng ating kaluluwa, sa kaibuturan ng ating katawan upang tayo'y mabago at tunay nating makilala si Jesus na ating sinusundan at binibigyan ng papuri at pasasalamat sapagkat kung walang kabuluhan ang lahat ng pagtitiis na ating ginagawa ang lahat ng iyan ay panglabas lamang hanggang balat lamang hanggang external appearance lamang walang kabuluhan nagkakaroon ng kabuluhan kapag araw-araw na pagbabago tayo ng debosyon na ito. Kapag araw-araw na babago ang ating focus, kapag araw-araw lumalalim tayo sa pagkilala kay Jesus. Hayaan nating pumasok ang Diyos sa ating puso. Hayaan nating ang ating maging sistema ay ang salita ng Diyos na siyang tunay na nagbibigay buhay. Gaano natin kakilala si Jesus. Amen. Pagpalain tayo ng poong may kapal.